Mo dagam di ginog no. Yung napilig ni wala. Ha? Nguha na pug marang mga kurimaw. Katuwid. Ay, gulang-gulang ka. Napay doyan dre oh. Doyan with red horse. Oy, bagsak. Oh. Ayaw, masahan ka na ng parang. Oy, naiwagan man je. Hindi mao. Lagang ang kaluto. Bawal ra ba ni sa reels. Hindi.